Lagyan lang natin ng ano. Tapos magsisidling tayo ng sitaw. Ito lalagyan natin. So, tanim tayo ng sitaw. Sisidling na natin diretso. Nanang natin dito. So, yung green one. Tapos, may purple sitaw tayo. So, dito din natin itatanim sa kabilang side. Tingnan natin. Lagyan na natin ng tubig. Wala kasi kaming hose kasi yung hose namin ay sira yung hose. Kaya kailangan namin bumili. Yan lang. Okay na yan. So, sunod natin gagawin ay yung sibuyas natin. Mayroon tayong strawberry. Ita-transfer lang natin. Masalo yung pang ano ko. So, dito naman, lagay natin ng ampalaya. May ilang piraso tayo ng ampalaya na save ni Mother last year. So, tingnan natin kung mabuhay ba ito this year. Tanim lang natin dito. Ampalaya. Naman, ang palaya lang. So, magtanim tayo ng chickpeas or ang tawag dito, pea pods baga. Abangan natin yung ating pinagtatanim. Today is the 5th of May. So, tingnan natin to. Sana magiging okay. Yan. Chickpeas, yan. Tapos, susunod natin yung sibuyas. Sibuyas naman ating isusunod. Mayroon tayo lang pala i-transfer na strawberry. Mayroon tayong i-transfer na strawberry dyan. Kasi yung strawberry maliliit ang bunga.
tumutubo kahit saan. Kaya sayang naman itapon. Di, transfer na lang natin dito. Diba? Pinunot ko lang naman. Yun. Strawberry. Sana maging okay siya dito. Pasensya lang yung garden ko kasi ako lang kasi gumagawa ng ano dito. Kasi sayang yung space. Sayang yung space natin. But anyway. Parang konti na lang yung ating ano. Kailangan talaga bumili ng dagdag lupa. Anyway. Dito ko itanim yung ating sibuyas. Sibuyas. I-ano lang natin, i-spread lang natin ganyan. Kunti lang naman kasi siya. Maliliit yung kanyang buto. Kaya lagyan na natin ng kunting tubig. Yan lang naman. Ako mas mahal pa eh. Kaya kasi 9 o'clock sila nagbukas. Eh, wala naman din tayong ano eh. Tawag dito. Lupa. Tigasa. What? Wow. Ay, ay, ay. Cut ng cut. Sabi, tama ba?
siguro hanggang dito. Ay, nakat na. Yung tapon natin doon. So, ito yung talbos ng kamote, no? So, medyo may namatay. Yun. Parang natin doon. Ito yung aking pang... Saan na ba yun? Matapon lang doon sa ano. Daming ano, yung mga batata. Marami kaming mataniman dito. Kailangan lang is mag-itatanim